Pasensyahan nyo na po yung video. Wala akong tripod. Hindi ko nadala. Naka-video pa kayo dalawa? Baka sir mag-trending kami. Malay nyo. Dalawa pa kayo naka-video? Mga vlogger? Vloggerista kami. Yan yung ganda. Kami yung Justin.
Allen, Charles, Kay, June, Mr. Sam. Nag-ropa maggabi ate. Mr. Sam, court number 4.
Ha? Ha? Try kayo. Masakit na din kamay ko. Doon pa lang kanina dito. Yan na, yan na. Siyempre, Dirty, magbabayad pa ako. Baka paulong ako niya, no? Ay, ano, may utang ang bata. Doon, magkano na lang kayo sa Paris? Uwi.